Vicky, special ang hain natin sa halal food trip sa Midnight Express. Ano? Ito, tanong natin. Ang putahe ito nagawa po sa bola-bola ang karne ng baka o tupa, pwede at iniluluto sa pugon. At igan, para mas mapasarap daw ang putaheng yan, nilalagyan pa yan ng dagdag na sangkap. Narito na po ang Midnight Express ni Mikael Daez. Para sa mga kababayan nating mga Muslim, may iisang pangalan lang silang tinatawag sa mga bola-bola. Ma-beef man yun, ma-chicken o kung ano-ano pang karne, basta huwag ang baboy. Ang tawag nila, kofta. Tara, subukan natin. Hindi tulad ng ating pangkaraniwang bola-bolang gamit ang karne ng baboy. Ground lamb or beef ang kanilang ginagamit sa kofta. Meron din itong sibuyas, carrots at itlog. At para daw mas maging malinamnam, sinasamahan nila ito ng paprika, cumin at cilantro. Matapos paghalu-haluin at bilugin, isasaw-saw sa harin ng maitlog at saka ibibake. Nilalagyan lang nila ito ng gravy upang mas sumarap. Ang kofta, basically, Middle East dish to, beef or lamb. May distinct flavor po siya na naging unique sa ibang bukod po sa pagiging halal niya. Ito sa harap ko ngayon, ang tawag dyan ay kofta. Kung titingnan nyo, bola-bola lang siya. Anong lasa niya? Parang bola-bola. Kung linagay ko ito sa isang sabaw na may noodles, almondigas lang ang kalalabasan nito. Maaari nga na kumain na tayong lahat ng bola-bola sa bahay. Hindi natin alam na pwede rin pala maging kofta yung kinakain natin bola-bola. Ang salitang kofta ay isang Moroccan word ng ibig sabihin ay ground meat na madalas ay ground beef or ground lamb. Itinuturing itong halal food dahil ito ay pasok sa mga hayop o mga karneng maaaring kainin ng mga Muslim. Maraming mga iba't ibang bersyon ng kofta. Malay nyo nga, yung nilutong bola-bola na nanay mo nung bata kayo, pwede rin maging kofta yun. Ako po si Mikael Daez. This is Midnight Express. Good night.